Gulanon man kayo. Oo, wala na siya. Problema na ko, sir. Nga naman, unsa ganito itong problema ko itong uli kang motor sa Rose? Uli ako sa kanang motor. Ano akong iyuan nga. Kining, sige, buta na diha ang motor kay kuan para wala kay problema. Nga mo to pagnuol ako sa kolektor. Ni mo bayad na sir kay kuan para di na ka mapinalti. Mo ingon ang kaning kolektor nga. Ato dito po sina kay para kuan masulbad yung mga bayaran sa kuan mo penalty. Mo to pagkuaron din sa kana siyang kuan sa kasir sa opisina sa kuan motor ni ingon nga say atol po sa kanang kolektor. Nagto dool sa ko sa kanang kuan kanang kolektor ko sir hindi lang ko sa mo bayad kay napam kay trabaho para nga mabayaran gyud ang kuan ako penalty. Nya mo ingon man akong uyuan nga kining dagan ting kay para wala kay bayranan nya problema yung ko nga kuan usaw yun ako pagkuan sulbad nga kuan dagan kay kuan mo ni kanang para wala kay bayranan penalty sakay sikad dagan bahala na itong motor biya ito wala naging problema nimo mo to dagan ni sakay mi kuan sus pagkaugmas buntag ngari man ko kanang pulis mo na problema sa ko mo tong garis pulis inda asa man si kuan kining titinglaw ron ko minus kuan dibit muslingan naraman da sir pero mura pamina ko murag trabaho to matong anak ko pasok ko sa kanang kuan in country kurkur na ko lagi mo na ko kuan problema yun aso mapait ra bagid mo man priso ta mo tagulan na nato